maraming paraan para makapag-animate ng object sa loob ng Lumion. Naituro ko na sa nakaraan kong video kung paano ang basic na pag-animate ng object gamit ang mass move effect. Ngayon naman, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng ganitong klaseng animation sa loob ng Lumion. Para sa example natin ngayon, may ginawa akong clip na may habang 8 seconds. Ngayon, pumunta ka dito sa Add Effects button. Pagkatapos, pumunta ka dito sa Animation tab. Kung hindi mo nakikita ang tab na ito, i-click mo lang itong Show All button sa may upper right corner para makita mo ang lahat ng effects na pwede mong pagpilian. At pag na-click mo na itong Animation tab, piliin mo itong SKYDROP. At makikita mo ang tatlong slider control na ito. Pero bago mo makita ang mga nagagawa nito, kailangan muna nating pumunta dito sa Edit Mode sa pamamagitan ng pag-click nitong Edit icon. At mapupunta tayo dito sa Edit Mode. Wala kang makikitang commands dito sa loob ng SKYDROP effect, maliban dito sa mga origin button ng mga objects. Dahil sa loob ng Edit Mode ng SKYDROP effect, ang pwede mo lang gawin ay iselect ang object na gusto mong i-animate. Pwede mong iselect ng sabay-sabay ang mga object sa pamamagitan ng pag-hold ng control button at pag-click and drag ng iyong mouse. At ang lahat ng origin ng objects na madadaanan ng selection box ay magkakaroon ng SKYDROP effect. Makikita mong magkakaroon ng green checkmark ang lahat ng object na ating na-select. Pwede mo ding i-deselect ang ibang object na ayaw mong lagyan ng SKYDROP effect sa pamamagitan ng pag-click ng kanyang origin button. At makikita mong babalik ito sa dati niyang red icon. Pwede ka pa ding magdagdag ng iba pang object sa pamamagitan ng pag-click isa-isa ng object na gusto mong isama sa selection. At kung masaya ka na sa selection na ating nagawa, pwede mo nang pindutin itong checkmark sa may lower right corner para masave ito. At babalik tayo dito sa movie mode. At kapag pinindot natin itong play, makikita mong magkakaroon ng SKYDROP animation ang mga object na ating napili. Pansinin mo na hindi ganoon kaayos ang pagkakasunod-sunod ng pag-drop ng mga objects. Kailangan mong tandaan na ang pagkakasunod-sunod ng pag-drop ng mga object ay nakabase kung anong unang object mong naselect kanina. Kaya kapag ginagamit ko ang effect na ito, iniisa-isa ko ang pag-select ng mga object para magkaroon ako ng control sa pagkakasunod-sunod nila. Para mabago ito, kailangan nating bumalik sa Edit Mode. At kapag nandito na tayo, makikita mo ang mga object na sinelect natin kanina. Pwede mo silang isa-isahing i-deselect, pero matatagalan ka kung iisa-isahin mo ito. Ang mas mabilis na paraan ay sa pamamagitan ng paggawa muli ng selection box sa pamamagitan ng pag-hold sa control button at pag-click and drag ng iyong left mouse button. At mag-drag ka lamang ng maliit na box para wala kang maselect na object. At kapag binitawan mo na ang left mouse button at control key, makikita mong madedeselect na ang mga object. At ngayon, pwede na tayong gumawa ng panibagong selection. Ngayon, iisa-isahin kong iselect ang mga sasakyan na ito at ibang tao dito sa ating scene. Magse-select ako ng object mula dito sa kaliwa, papakanan. At ise-select ko ang mga object sa pagkakasunod-sunod na gusto ko. Kapag na-select mo na ang object na gusto mong lagyan ng SKYDROP, pindutin mo lamang ulit itong checkmark para ma-save ang bagong selection. At mapapansin mong mas maayos na ang pagkakasunod-sunod ng paglabas ng mga objects. Pwede nating baguhin kung kailan mag-uumpisa o ang timing ng pag-skydrop ng mga objects gamit itong offset slider. Pansinin mo na nag-uumpisa ang animation dito sa parting ito ng clip. Kung gusto mong mag-umpisa ito sa may bandang 1 second, ang kailangan mong gawin ay i-drag itong timeline sa may bandang 1 second at pagkatapos, i-drag mo lang ang offset slider papakanan o papakaliwa. At makikita mong gagalaw at magbabago ang animation dito sa ating preview window. I-drag mo lamang ito hanggang makuha mo ang timing o umpisa ng SKYDROP animation na iyong gusto. Ang duration slider naman ang kumokontrol kung gaano kabilis o kabagal ang animation ng pag-drop ng bawat object. Kapag dinrag natin ito papakanan, magiging mabagal o mahaba ang SKYDROP animation. At kapag dinrag naman natin ito sa dulong kaliwa, magiging mabilis o instant ang pag-animate ng SKYDROP.
I-drag mo lamang ito hanggang makuha mo ang bilis ng animation na iyong gusto. Ito namang spacing slider ang kumokontrol kung gaano katagal bago mag-drop ang susunod na item o object. Kapag nilagay natin ito sa 0, makikita mong sabay-sabay ang pagbaksak ng mga object. At kapag dinrag naman natin ito papakanan, makikita mong magiging mas matagal bago lumabas ang susunod na object sa ating skydrop animation. Baguhin mo lamang ang dalawang slider na ito para makuha ang timing ng animation na iyong gusto. Pwede mo ding gamitin ang mass move at move command kasabay ng skydrop effect. Gumawa na ako ng mass move kanina. At ngayon naka-disable lamang ito. At makikita mong hindi umaalis ng pwesto ang object pagkalabas nito. At pag tinurn on natin ang mass move effect, makikita mong gagalaw o aalis ng pwesto ang mga taong ito pagkatapos nilang lumabas sa ating scene. Kung gusto mong matutunan kung paano gumamit ng mass move effect, panoorin mo lamang ang video na ilalagay ko sa itaas at sa description box. Kaya kung gusto mong matuto gumawa ng animation na may pagbaksak ng mga object mula sa langit, ito ang mga effect controls na kailangan mong matutunan. Maraming salamat sa iyong panonood. Kung nagustuhan mo ang video na ito, pindutin mo lamang ang like button at i-share mo na din ang video na ito. Kung may gusto kayong ituro ko para sa mga susunod kong videos, mag-iwan ka lamang ng komento sa baba. Huwag mo din kalilimutang mag-subscribe para mapanood mo agad ang mga bago kong mga videos.